Vegetables. No. I'll do the bitter melon. So we have bitter melon and taro leaf. gabi. Taro? Yeah, No. taros. But that's a gabi. Oh. And look. Bulaklak ng squash, kalabasa. Every Saturday and Sunday, may farmers market dito sa mall. So, bibili kami ng marami tapos i-freezer ko na lang yung iba. Ayan, kaya nililinisan namin. Gabi. So it's too big this one. Itong gabi, alisin yung kailangan i-peel yung skin niya dahil makati siya pag hindi gawin. What is it? Makati ito, you need to peel it, you need to take out the skin. So, masarap ito sa ginataan or yung lulutuin lang parang dinding sa amin. We're gonna try cook mostly vegetable. Mas madali lang pag maliit ang kutsilyo. Matrabaho lang to pero masarap naman siya. Yung naluto. Hey there!
nabiling na mushrooms, organic mushrooms. So, nalinisan na ito. Yan. Pero hugasan ko lang kasi marami ka akong binili. I-freezer ko. So, lagyan ko lang ng tubig ito. Ayan. So, isa-isahin lang natin. Minsan may uod, pero ito, so far ito, wala naman. Ayan. Nilinisan na nila to, pero hindi pa hinugasan. Ito ang ginagawa namin pag yung maraming mushrooms. Noon, kumukuha kami noon. Kaya lang matagal na yun. Wala nang time. May saulet. Yan. Ito, kita nyo, maliliit siya. Parang ganun din. Ay. Itong isang ziplock na to, $10. $10 ito. So, hugasan lang. Yan. Buti at nilinisan na nila. Ang hirap kaya maglinis ng mushrooms. Ito at least huhugasan ko na lang. Kailangan i-check kung may uod, wala naman. Malis nila. So, hugasan lang mabuti. Hugasan ng maigi. Ngayon, ganyan o. Hatiin kung masyadong malaki at titingnan kung may uod. So far, wala naman. Sarap to, pang dinding. Lagyan ng talbos ng kalabasa, dahon ng ampalaya, ganun. So, malinis naman siya, nilinis na. Double check ko lang, baka may nakatago. Okay naman siya. Maganda pag ganito, oh. Lahat ito ay $20. Di naman sama kasi ang hirap kukunin mo tapos lilinisan mo pa. Ay, napakahirap. Marami ng mushrooms ngayon kasi umuulan na. Kaya lang pag malaki na, may uod na.
So, nalinisan ko na to. Ayan. Ilalagay ko dito sa Ziploc sandwich size. So, lagyan lang ng konting tubig para hindi siya mag-dry. Ganyan. So, ito na yung mushrooms. Na-pack ko na. Nailagay ko na dito sa Ziploc. Ayan. So, it's gonna go to the freezer now. So when it's time to cook, then we'll just bring it out. Okay. Thank you for watching. Bye-bye. Mwah.